Yo. One viewers, hello. Magandang gabi po. Good evening. Maray na gabi. Edit time. Pintuan tayo. Pwede po kayo mag-comment. Pwede ka mag-comment. Kayo pala. Edit time. To viewers, hello. Magandang gabi. Maray na gabi. Maayong banggi. Edit time. Pinto-pintuan habang nag-edit pa ako ng pang-upload. Edit time tayo. One viewers. Malis ka agad yung isa. Ay. Grabe yung ulan. Yan, tawang edit mo. 7:22. Parang comment po kayo at pintuan nga. Shoutout kay Ensyung D at kay Dodong. Kuya Dodong Tulso. Umalis ka agad yung viewers natin. Okay lang. One viewers, hello. Comment po tayo para makapag-lintuhan. Maulan na gabi. Yo. Ano ginagawa mo? So, tama na cellphone ha. Abi mo ko. Full charge na yung ano ko ma? Battery. Patingin mo kung full charge na. Di pa? Daming nanonood ah. 1 million. 1 million viewers. Solid supporters. Yan. Edit time. I-edit tayo. Yun, maraming salamat sa suporta nyo sa vlog na ginagawa ko dito sa bahay. Hindi yung asawa ko at mga tago. Yan.
supportahan nyo yung vlog na ginagawa ko dito sa bahay. Papalagay kami ng water pump. Yun. Abang-abang na lang kayo sa mga susunod na upload ko. Thank you sa mga viewers. Siyempre sa mga sponsor natin na mga mabait. Lahat ng mga sponsor, mga viewers, lahat. Silent viewers, I love you po sa inyong lahat. 1 million viewers, shoutout sa iyo kung sino ka man. Hello. Comment kayo. 3 viewers, 3 million viewers. Do not shout out. Tamang pintuan. Nasa bahay muna tayo. Ano yun ma? Baras tayo. Yan, abangan nyo na lang, ini-edit ko. Ginala ko yung dalawa kanina. Si Dodong Tugsok at saka si Insyong Lee. Ginala ko kanina sila. Abang-abang na lang kung saan kami pumunta kanina. Yun. Fidel Reyes, batiin mo naman kaming taga Malulos, Bulacan. Taga Malulos, Bulacan. Kakareyes ng city o Malulos. Hello po sa mga taga Malulos, Bulacan. Ha? Bulacan. Kakareyes. Kakareyes ng city o Malulos. Shoutout po. May ano ko dyan. may tito ko dyan dati kasi namatay na siya. Yan na, yung asawa tsaka Yung asawa niya nandyan. Yung si yung Padua. Family Padua. Dyan siya. Malulos na? Oh, Malulos yun sila eh. Sa Malulos. Ano yung apelyido yun yung tita nila. Shout out kay Insan dyan sa Malulos. Kay Jano Padua. Pupunta kang sa Timo. Anong lugar sila eh. Shout out po sa inyo lahat yan mga viewers natin. Mga taga Bulacan. Yun, ilang araw na lang magkakaroon na natupad na yung pangarap niya na siyempre pangarap din namin mag-asawa na magkaroon tayo ng water pump. Malaking tulong kasi ang water pump niya. Kahit sabihin mo gagastos sa kuryente, magastos. Talagang sulit ang gastos mo. Kasi yung mga ibang gawain, nauubos yung oras sa naubos na din yung viewers natin. Ilang. Thank you paring Jason sa pagbati. Opo, thank you. I love you all po sa inyong lahat dyan na nanonood. Yes. I love you sa inyo. Thank you po. Malaking tulong na yung water pump na yan. Kasi nakakaano kasi ng gawain. Mababawasan yung gawain. To viewers, hello. Mababawasan yung gawain mo. Malalagdagan din yung gusto mong gawin. Oo. Di Saka ba? sige, kung magkwento. Halimbawa, umaga pa lang, mag-iigib. Sino nag-iigib? Mag-iigib din ako ah. Kaya, pag wala ako. Madaming oras ang kinakain yung pag-iigib. Imbes na mag-ain ka na lang, mag-aan ka ng tindahan, focus sa tindahan. Hindi ko magawa eh. Kasi mas ipofocus mo yung sarili mo mag-igib. Hindi mo alam may tao na pala sa tindahan, hindi mo naririnig kasi yung tindahan nasa harap. Yung puso nasa likod. bandang likod. Yun nga, kaya nga yung nakaraan na anuhan tayo, nakukupitan tayo ng paninda. Kailan ngayon?
Ako pupitan ng paninda kasi na malayo ang ano yun. Grade. Well, di ako natatakot pa ano, yung manakawan. Kasi di naman natin yung kasalanan. Kasalanan nila yung Pero ang sama lang sa loob. okay lang yun. Ano, hindi yun malaking kawalan natin. Malaking kawalan nila yun. Yung pagnanakaw. Masama sa loob ng manakawan kasi nagsisikap ko. Kung ano, Edit tayo. Tagal mo ng pangarap yun, no? Ngayon lang, siyempre maraming salamat sa ano namin. Nagbigay. nagbigay ng Pampano. Ang water pump, walang iba kundi ang mother mo. ang kapasalan yan. Ayan po, shout out sa 2 viewers natin. Sino po kaya yung isang viewers natin? For viewers, Oo. kwentuhan tayo. Pintuan. Yung isa, taga Bulacan. Yung 3 na sila. Magkalaban-laban. Oo. Yung isa natin na viewers si, ano ba, babae. Fidel, Ma'am Fidel Reyes. Fidel, ano? Fidel. Fidel ba? Babae ba lalaki? Si Sir Fidel Reyes. Oh, hindi ko alam eh. Basta shout out po sa inyo. Mag-edit lang. Maulan na gabi. Ulan, malam po dito sa Bicol. Siyempre, shoutout din sa viewers natin dun sa Home Depot. Shoutout. Sabi ni ate sa akin kanina. Kasi, nakita niya ako. Yung babae baga doon, nagbabantay. Doon sa may tiles. Sabi niya sa akin, Kuya, nagko-comment ako sa'yo. Hindi ka man nagre-reply. Pero sabi ko, nagre-reply po ako. Nakita ko yun kasi sinabi ko pa nga sa kanya yung sinabi ko pa sa kanya yung comment niya dun sa vlog ko. Sabi niya dun sa vlog ko, balik kayo dito sa store namin. Pag may bibili kayo. Naniwala siya. Kaya kung may reply ako. Tapos siyempre sa mga bagong viewers natin na nabigyan natin ng sticker kanina. Doon sa may Yonja. Kasi sabi ni Tupsok, Yonja din daw yun. Doon sa bago dumating sa Yonja. Baka ano yun. Doon nagtatrabaho si Kambal. Yung anak ni Ma'am Susan. Doon siya nagtatrabaho. Mga nabigyan natin ng doon na. Siguro kung nakasubscribe na kayo, baka isa na kayo sa viewers ngayon na nanonood sa aking live. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Sa pinuntahan namin ni Kuya Tupsok. Maraming sticker yung nabitawan ko kanina. Siyempre maraming salamat kay Kuya Binsworth dahil sa pa-sticker na yan. Kasi kung hindi dahil sa iyo, wala pa tayong sticker ngayon. Libre. Libre lang pati. Pinadala niya. Sabi ko nga, nung nakaraan sana, mag-order sana ako kay Kuya Binsworth ng sticker. Bibilin ko. Tapos biglang may dumating na kasi pangalawang na yan eh. Pangalawang sticker na nabigay ni Kuya Binsworth. Kaya yun, maraming salamat kay Kuya Binsworth. At siyempre, lalo na napakalaki na yung binibigay sa akin ni Kuya Binsworth na yung helmet. Salamat, maraming salamat Kuya Binsworth. Hindi ko alam kasi kung saan banda si Kuya Binsworth sa Manila. Kasi kung alam ko lang kung baka malapit lang sa baka Maynila o Metro Manila, pwede natin siyang puntahan. Santa Mesa lang po. Oo, Santa Mesa. Kuya Binsworth. Santa Mesa, may tansa. Oo. Kapatid ko lang ito. Tapos naman po sa nagtatanong, di pa nakakaalam kasi may tanong din sa comment sa akin. May nag-comment na yung tanong niya, kanino raw tong bahay na ito na tinitirahan ko? Ikaw na magkwento. Yung
Inumo pa. Inuho pa. Hindi ko alam kung paano kasi sisimulan mo kasi yung bahay na to is nagawa lang siya nung pandemic. Sa atin mo, wala pa makadaling Hindi, ang ano lang kasi, sabi. ikwento ko lang kung paano nangyaring sobrang liit lang talaga ng bahay namin dati na hindi ko akalain na makakapagpatayo ng ganito. Hindi ko naman siya kiniklaim sa amin. Kasi hindi naman talaga sa amin. Ang nangyari dito, yung kapatid ko, nag-decide siyang pagawan kami ng bahay. Kasi nga, Mali, sinakat muna. hindi, kasi... Kumuha kasi, muna tayo ng bahay na hulugan. Oo, doon na tayo. Pero dito na lang tayo sa shortcut na doon. Sige. Pinatayuan, gusto magpatayo ng bahay kasi nga, yung bahay namin na yung bahay namin dyan, kung may picture lang sana ko, sobrang pag umulan lang siya, bumabaha talaga, as in. Kailangan di matulog pag may ulan. Oo, kailangan Kasi talaga nag-evacuate tapos, nagninegosyo kami noon, binigyan kami ng ref ng kapatid ko. Yan na yung gamit namin. Ayun, hanggang ngayon, ginagamit ko pa, ilang taon na din yan, halos 7 years na din. 8 years. 8 years. 8 or 9, ganyan. Kasi bago Hindi lang tayo. si Bebe. Ah, Binigyan kami ng ref pang Basta yun na yun. simula, pang negosyo. Yung binabaha, inaangat namin, patong sa mesa, ganun. Tapos yung kapatid ko, nag-decide na magpatayo tayo ng kahit maliit lang na bahay. Para nga hindi kami panay talaga. Sobrang hassle talaga ng binabaha. Yun. Ito napagawa ko ng kapatid ko. Sa tulong na din ng mama ko. Pinatayuan para pag uuwi daw sila, hindi katulad yung naabutan nilang binabaha. Kaya di kasya dun pag lahat nag-uwian. Kaya kumbaga Wala namang itong bahay. bahay na to ay bahay ng ate ko. Oo. Yung dating bahay nila, light material lang. Tapos, bahay bakasyonan nila. Ganun. Kaya yun, Hindi ito sa akin. dito sa amin talaga. Kaya kumbaga, sabihin na natin na tumutulong tayo sa mga mahirap na mga walang bahay. Tapos kami po na mismo gumagawa, wala rin po kami bahay. Pero Oo, dito pero kami nakatira. Ang lang may kami, natitirahan lang. nakatira kami dito kasi si Papa, Oo. ako yung nag-aalaga kasi siya, na-stroke. Kaya Kaya, dito kami. Kaya yun, Hindi namin kiniklaim na bahay ko. Marami nagsasabi na sabi nga na ng iba, maganda naman daw yung bahay. sabi ng iba, bahay daw namin to. Ayaw nilang maniwala na hindi ito sa amin. Hindi, mas maging bala sila. Hindi naman, ang hirap magpaliwanag sa mga Bala sila kung ayaw nilang maniwala na hindi ito sa amin ang bahay. Pero sa amin, hindi talaga ito sa amin. Gusto ko nga nangalagyan ng magpaprint na ng carpet sa labas na hindi amin to. Lalo nung ginagawa pa lang to. Kami lang Walang kasi naniniwala. Kami yung kami lang kasi nag-manage nag-manage. talaga nagkukuha ng Nandiyan, padala. nakatago pa nga yung mga resibo dyan. Para yung resibo lahat, binibigay namin sa atin niya. Yung pinuntahan namin sa Cavite, yun ang may-ari nun. Kaya yung atin niya, yung bahay, dalawa. Kasi nung panahon na yun, medyo okay pa naman yung Dalawa yung trabaho bahay niya. niya. Medyo, parang yung, kumbaga yung swerte kasi, hindi parati nasa sayo yung swerte. Yung panahon ng pandemic, medyo swerte. Malas nung, kumbaga, may kalakip na masama yung mga nangyayari. Pero swerte sila nung pandemic na. Yun yung nakapagpatayo ng bahay ng kapatid ko. Kasi, tapos, lahat i-release niya na dito sa bahay. Hanggang sa, nag-stop na siya magtrabaho kasi na, hindi inaasahan. Yun. Kaya, ganito lang yung bahay. Ganito yung bahay. Hindi pa tapos lang itong gagawin Hindi dito. patapos yung bahay. Pero kung papatapos sila to, nandito pa rin lang. Pero Kumbaga, one day One talaga, day, isang araw,
one day, ano, pag okay na yung lahat, pag okay na yung lahat, siyempre, nangangarap pa din kami magkaroon ng din ng sarili. Sigurado. Pero, ano lang, chill lang muna. Pero sa kanan mo na yun, Chill lang muna tayo. yung gusto ko mangyari yung ano, yung makaipon muna kayo para sa ano, di pa nga kami ito kasal eh. Ilang taon na kami kasama. Yung kasi, iba kasi yung ano, dream ko talaga. Hindi ako nangangarap na ito talagang ba. Tapos yun, siyempre, yun nga, yung pintuan tayo, ganyan yan. At pag okay na yung lahat na makatapos na yung ano niya, pag wala na yung sakit niya, yung ipon-ipon kasi may ano na rin kami, may titirikan na rin kami ng bahay, may lupa na rin kami sarili, na pundar namin mag-asama. Huwag mo na sabihin. Ayaw ko pala. Oo, doon din kami magtatayo ng sariling bahay kasi, siyempre, kasi malay mo, dumating yung araw na gusto na rin nilang tumira dito sa ano, probinsya. Yun. Kasi ganun, kahit di tayo, kasi di naman yun kami paalisin. Siyempre, mas maganda yung ano, kumbaga mayroon din kami. Para mayroon din kami ipag ano namin sa sarili namin na pundar namin na sarili talagang pundar. Siguro Dadating talaga yun. kung mangyari yun, pagpasok ko pa lang dun sa bahay na yun, sisigaw na kaagad ako. Akin ka. May bahay na ako. Ganun. Siguro gusto iba kasi yung ano, iba ang trip ko. Ayoko na mga ganito. Iba. Yung may plano ako dun. Ay, tingnan mo. Tingnan mo yung plano ko dun sa lupa na yun. Abang dito pa Sinabi tayo. mo na naman ulit. Abang dito pa tayo, papabakuran ko muna yung cake. Kawayan lang muna. Huwag yung kawagin. Gagastos. Simple nga lang. Simple lang. Tapos, lalagyan ko siya ng ano, parang kubo lang na maliit, masilungan. Tapos maglalagay ako doon ng mga manok. Para pag halimbawa, linggo, doon tayo magpapahinga. Tapos siyempre, vlog. Pwede natin yung taniman ng mga, kung ano yung tanim, mga gulay, ng mga halaman, kung anong halaman. Para may, ano tayo, may pang extra vlog. Yun. Kasi malawak yun, napakaganda ng pwesto niya. Maganda yung, ilagay mo sa picture mo. Maganda yung pwesto niya, yung ano yun. Yung lupa na yun. Yun ang ano namin yun. Yun ang plano ko. Para may ano, extra vlog tayo. Ano ba ko na? Yung 3 viewers lang nagko-comment ah. Para mag-ian sana tayo. May kakwentuhan, may katapik. Nag-live lang naman para mag-Philippine habang nag-i-edit ako. Tapos mamaya, upload ko na siya. Malapit na. Abangan na lang ka sa vlog kung kailan magkakaroon ng tubig yung ano. Ay, yung water pump na Sigurado akin na dyan. yun bukas. Ano lang, di pa natin masabi. Kumakati yung kamay ko. Ano kaya ito? Magkakapera o magkakaano? Kati-kati. Ingat yan. Isimento ka na. Siminto sige. Kumati. Kasi naghalo kami kanina eh. Naglagay kami ng patungan ng water pump. Makati na naman. Mahirap pag kaya pag napapansin nyo pag nasa babae project ako, balot na balot talaga yung katawan ko. Tapos yun, pag nakalangap ako ng alikabok ng siminto, inuubo ko. Tapos pag nalalagyan yung katawan ko ng ano, ng siminto, makati. Ito nga, nagbabaklas yung kamay ko eh. Kanina, naghalo kami kanina. Ni Enjoy D.
Ano kaya tusok? Grabe. Pati yung pa ako, makati na naman to. Yung may panlagay naman ako dyan, ano, gamot. Kung ano kung bakit ganito. Kung kaya nagkakaedad na. Si Robert Bulong, hello po. Taga Santa Mesa pala kayo. Opo. Doon po kami. Sila Mrs. Doon sila nag-college sa Santa Mesa. Barangay 601. 601. Zone 59. Doon sila nag-aral ng college sa may Don Bosco. Yung kapatid ko kasi doon na ano, yung lola ko talaga doon nakatira. Oh, si Lola. Kaya napunta sila doon. Kaya napunta kami doon. Pero ano, nangungupahan nangungupahan. lang. Kaya rin ako nakapunta doon. Matagal kami doon, dekada kami doon. Ng taon-taon. Dami na nagbago doon. Nanibago nga ako. Kasi dati yung court, Doon sa Ganda. 601. ganda ng Pag court talaga, doon eh. Yung Okay. court doon, ano, third floor. Yung pinakang court sa third lahat floor. lahat Oo. na ganun, sa Baltaw, ganun din. Ganun din, waltaw. Sa Baltaw, ganun din. Sa taas din ng court. Lahat na Tapos yung baba, garahe. hindi garahe, may opisina din doon. May garahe ba doon? Tapos burulan. Garahe lang yung ano. Garahe sa burulan. Doon nabuburo kami Pati yung nung- garahe na yun sa ano. Pa ako eh. Yan, nabuburo. Layo. Bima pa lang kami. At marami kaming kamag-anak dyan. Sa Bima Bima pa. pa. Bima pa, sakop din niya ng Bima pa. Ang tinatawag talagang Bima pa, doon, kila ano, malapit sa SM. Hmm. Yung talagang tinatawag na Bima pa. Sa ito kami kitila. Kaya kilate ito daan eh. Yung malapit dun sa 7-Eleven. Yun yung Bima pa eh. Hindi yun talagang tinatawag Oo. nilang Bima. Hmm. Pero yung ano, sakop pa din yung Bima. Yung palengke, Ang doon sa amin baka na, rin, yung palengke tinatawag doon ng isla. sa inyo. Ah, Hindi yung palengke ano yun? Damka. Damka. Doon kami namamalengke sa may Damka. Sa isla kami, sa isla. Malapit sa Hampstead. Ano yun? Hampstead. Kaya kami dyan. Nakabata pa ako, pabalik-balik na ako dyan. Yun, export na tayo. Hmm. Kasi ano, Sana din tayo makapirate kasi may sinubukan ako na tugtog. grade 5 pa lang ako, pinapadala ko ng ano, pinapabakasyon ako ng lola ko dito sa amin. Kasi paglabas na ito, ano na yun. Alam ko rin yan sa Damka, Valenzuela. Ha? Damka, Valenzuela. Ano sila? Baltaw. Damka, damka. Naka-auto, ano lang. Damka. Ipasad na ano. Buti at may playlist na sa channel mo, Tol. Opo, Tol. At yun nga, pinagawa ko na po dun sa kapatid ko. Tingnan nyo rin po yung channel niya kay Awaw and Nene. Siya yung may hawak ng channel ko. Kasi yun po, nirequest nyo na magkaroon ng playlist. Kaya sabi ko kay Utol nung nakaraan, ako lagyan mo nga ng playlist yung yung channel Pero ko. may ano, may cons and pros din Oo. ng ano. Ang Hindi ko nga, playlist. nakalimutan ko nga pala eh. Pag Kasi sa, kada upload pala yun, ilalagay sa playlist eh. pag sa playlist po pala, ano, Oo. pag natry nyo na po pala siyang i-play. Halimbawa, nakalimutan nyo yung pinakang ano, bawal pala siya paulit-ulit na panoodin daw. May Baka parang daw magkakaroon ako ng violation. violation daw. Oo. Hindi ko po sigurado. Yun ang sa Pero yun tayo lang ng ang kwento ano. ng kapatid ko. Yun lang yung kwento na Baka raw magkaroon ako ng violation kay Pero kung ano, YouTube. sigurado matatandaan nyo naman po. Oo. Yung napanood. Tapos di ko pala nalalagay yung mga upload ko. Sabi pala ng kapatid ko, bawat upload ko, i-on ko dun sa playlist para makalagay doon. Yun po, maraming salamat po sa suporta nyo sa aking channel. Lahat po kayo at kay Sky... Ano ba sa nito ma? Skyscraper. Sky Scrapers. Siya yung nag-request Scrapers, ko oo. ng playlist Oh. talaga.
Sir, Maraming salamat po sa yung pag-request request mo po, mo. ginawa po Yun, agad ginawa. na. mga, hindi naman kaagad kasi ilang araw pa naging ano. Hindi. Nung nasa Manila tayo, Hindi. pag-uwi natin, Pag una ko sa hindi, nung nag-live tayo dun sa ano, Manila, ano, Santa Mesa. Sumasabi ko ito, ano. Nagpahingi ako ng unang nak. Mapupunit yung suot ko dito sa upuan. Hindi ah. Wala. Wait na. Sasapinian ko. Ito na lang. Okay na yun. Matulog ka naman. Matulog ka na, may school kayo. Hello! Yan. Sir Robert Bolong, di na kayo nagkabiti. Di na po, kasi nagmadali lang po kami. Gawan mo ng album para hindi lang isa, kunwari daily vlogs. Bahay ng mga by project and get all. Sige po. Itanong ko sa kapatid ko kung paano yun. Nahirapan nga yung kapatid ko eh. Sabi niya, hirap nito isa-isahin to. Yung vlog na nagawa ko nasa lagpas, may ano na ako, lagpas 1,000 na yung vlog ko na nagawa sa loob ng 2 taon na pagbablog. Magdadalawang taon pa lang ako na magbablog. Nagugutom ba? May ano ba yan? Kasi yun nga, kung makita nyo yung vlog ko, kung saan ako nagsimula mag-vlog, kung ano yung pinakang unang upload ko nung nagsimula ko nag-vlog, doon po yun sa pag house blessing kay Rika. Kasi yun, kaya tayo nagsimula nag-vlog noon. Sinabayan na ako nila na kung gusto kong mag-vlog, sabi nila sa akin, ako lang ni Kenoli. Tapos, yun nga, nakita ko na dati. Ako yung nagluto din kasi, marunong din tayong magluto ng mga patsambang menu. Yun. Kasi lagi kong sumasama-sama dito sa mga kaibigan ko. Simula nung napunta ko dito sa lugar nila Mrs., yung tita niya, yung kapitan ngayon, lagi silang naiimbitahan na nagluluto sa mga pistahan, mga kasal, minsan pag may dito may patay. Kasi yung tradition dito kapag may patay, pag last night magkakatayan ng mga baboy. Yung pagkasal naman, minsan niluluto namin minsan apat na baboy na tig 200 kilos. Pero tulong-tulong lang ako nun. Tulong-tulong. Taghalo, ganyan. Tapos inuutosan na iligay mo to, ganito yung pagmarinig niyan, tinitingnan ko. Yung tikim. Hanggang sa mga lumipas na maraming panahon na sama-sama ako sa kanila. Nakuha ko kung paano lumuto ng yung maramihan. Kasi lahat naman tayo marunong magluto. Pero yung iba, di sila marunong magluto ng pag yung maramihan na talaga. Yung talagang 200 kilos. Yun. Hanggang sa nagkaroon ako ng okasyon dito. Ganda na rin ako dito. Tapos ako na yung nagluto nung menu na yun. Yun. Hanggang sa nakuha ko yung lasa. Tapos, minsan, doon sa bahay, yung kila Papa, kila Pula, pag fiesta, ako na rin yung nagluluto doon. Na-experience mo lang. Na-experience ko na yun. Tapos, Ina-apply mo naman. kaso ngayon, nung nakarang fiesta, din ako nakapagluto din sa bahay kila Papa. Kasi, kinukuha na ako nung kapatid ni Papa. Sa ibang bahay. Sa ibang bahay na ako nagluluto. Kasi sabi nung kapatid ni Papa, malayo pa yan, sinasabihan tayo matawag sa akin. Ikaw magluluto dito sa bahay ha. Sabi ko, doon ako sa bahay magluluto ka po. Kasi maghahanda rin kami. Hayaan mo na doon kasi marunong naman si Papa mo. Kaya kunti lang naman niluluto doon sa bahay. Yun.
Lagi kong niluluto doon. Nung nakaraang pista yung niluto ko doon, kulang-kulang 200 kilos. Tapos itong pista nakakalipas pa lang ng February, 150 kilos. At ayun, pang 170. Ako lang po mag-isa yung nagluto nun. Bali dalawa kami. Ako yung nagluto. Sabi ko sa kanya, alalayan niya ako. Ikaw talaga yung pinakang nagtitimpla lahat. Alalayan mo ka ako ng paghuhugas kasi pag nababasa na yung kamay ko, ay na iinitan na yung kamay ko, ayaw ko nang maghugas kasi ito na nga, nararamdaman ko na ngayon. John Loreno, hello po, shout out po. Magandang gabi. Rawit Balong, puro na building ngayon dyan sa Baltaw. Opo, puro na building talaga na yun. Sa Baltaw, may condominium na Oo. dyan na tinayo eh. Ayun, sa pagluluto ko, ito na, gumagalaw-galaw na yung kamay ko. Wala na, pasmado na. Tinatawanan ako ni Rika nung nakaraan yung bahay nila. Wala na. Pero di pa siya, di pa siya masyadong malala. Yung pasmado. Ayun. Libre lang yun. Pag tumulong kami sa pagluluto, libre lang yun. Ang bayad Walang bayad yun. pinapadalang pa Oo. ng niluto mo din. Tapos yun, pag nanluluto ako, kinumagahan niya kasi di ako natutulog eh. Kinumagahan, uwi na ako niyan para matulog. Yun, pagkagising ko dito sa bahay, may pangkulam na sila. Dinalan. Doon marami makikipiesta. Hindi na sila magpipista. Ganun, hindi ako yung maghahantay para bigyan. Ayaw ko. Kasi pagkaluto ko, alis na ako. Kung bigyan, salamat. Kung hindi, okay lang. At least nakatulong tayo. Ganun yung buhay natin, paring gising. Simple-simple lang tayo. Hindi ko nga sa amin, mas kilala pa siya kaysa sa akin. Oo. Lagi kong tumutulong sa mga okasyon dito. Pero ngayon, na medyo iwan ko kung nagtatampo sila sa akin. Kasi simula nung nag-vlog talaga ako, masabi ko rin sa sarili ko na simula nung nag-vlog ako na medyo kulang na yung pagkikisalamu ako sa kanila. Gawa ng pagdating sa trabaho, hawak ko yung cellphone. Yung dito na ako sa loob, nag-i-edit. Bira nila ako makita dun sa labas. Dito lang sa loob. Tapos pag may mga okasyon sila, nung nakaraan niya, sinabihan ako na di na raw ako pumupunta dun sa bahay nila kasi bakit daw din ako pumupunta. Porket daw nagbablog na ako. Ako busy talaga eh. Diyan kasi nalalam yung pagiging busy ng isang vlogger. Kumbaga, buti kung yung content lang natin ay yung mga pa-easy content lang ng mga katawa, kung mga gala-gala. Mahirap eh. Kagabi nga, anong oras na ako natulog? Alas 3. Kasi anong oras na nakauwi sila Kasi Kuya Tubsok. nangangapa ka pa sa mga Oo. sila kasi kuya na di talaga na magaling na talaga sila mag-edit. Alam mo Yun. yung pasikot-sikot. Naka-expert na. Di nyo lang, tingnan mo. Hindi na mababasa nila. Lapit ano. 6 viewers at sa 2 itam sa kilo po. Malabo ang ating eyes. Di nyo lang masamain maganda pala misis mo pag naka-smile. Siyempre. Hindi. Pangit po. Ngayon lang nag-smile yan. Sa live lang. Pero sa vlogin mo. Kasi lagi ka raw nakasimama. May masyadong kasi ito kasi pag nag-vlog siya, minsan may ginagawa parang na Hindi lang kinikilig ako. Nabasa mo yung yung comment dati sa sa vlog ko. May nag-comment doon na di ko man lang daw tumawa, di ko lagi ka raw nakasimama kung dating ko yan. Iwanan mo na yan. Hindi ako nanonood ng vlog mo. Hindi ako nanonood ng vlog mo. Ibang vlogger po yung sinusuportahan niya. Paano kasi pag dadating, parang tutok agad yung camera. Parang, hindi ko alam. Saka 5 viewers, hello.
Yung nasa harap ng camera ay minsan hindi yan laging totoo. Jason, ilan ba yung anak mo? Isa lang po. Isa pa lang po. Isa pa lang po. 10 na siya, 10 years old. Ay, anak niya po pala. Anak namin. 10 years old na Isa po. pa lang po. Yung nakikita niyo po na bata na lalaki, anak po yun ng kuya na yung panganay nila. Ako lang po ang Sa amin, alaga. Ano dito na sa siya eh. amin. Halos, ano na siya? 4 years old. Ay, 4 years na ata ako nag-aalaga eh. Ganun. 4 years old o ano, parang 4 na. Kasi ito lang siya dinala dito eh. Dalawang taon. Pandemic. Alaga. Tinala siya dito. Pandemic. May sakit siya eh. 2019. 20. 6 years. Hindi. 19. 6 years old na siya ngayon. 4 years old pa yan. Eh, kinawa, hindi na na. Pandemic ba ganyan kasi dinala mo. Pagdating yan dito, dinala ng hospital kasi butok balat po yan. Parang ano siya, yung malnourished. Malaki yung tiyan. Kasi nagkasakit May siya. sakit siya dati. Dinala Kasi namin. pandemic yun eh. Hindi naman. Kasi yung bantay nga niya, ikaw lang. Bawal yung dalawa. 2020 na ata eh. 20 ba? Di 5 years. Okay. Masagot mo na yung itatanong ko. Masagot mo yung itatanong kong batang lalaki. Okay po. Yan po, yan nga, tulog na. Kasi may pasok sila bukas. Pero ang ano po niyan, ako na yung kinikilala niyang mama. Mama. Mama ang tawag niya sa akin. Ako na yun. Pero ano Ikaw po, mo naman makipag-usap sa kanila. pero yung... Nag-iisip ako ng title dito sa vlog. Pero ko. yung tunay niyang mama is nagme-message sa kanya. Pinapadala namin ng pictures, nung graduation, pag-birthday niya, anytime na humingi po siya ng pictures ng, ayun po, ng bata, binibigyan namin kasi siya yung tunay na mama. Hindi namin inaalis yung ano niya. Kasi hiwalay na sa bayo. Iwalay po kasi sila. Tagalusin na yun, yung mama. Kaya yun nga po, ang nahihirapan ako mag-isip yung isip ng bata. Kasi nga, ako talaga yung kinikilala ng mama. Naiisip ko kasi, paano kung one day talaga, syempre, dadating talaga yung oras na gustong kikitain niya yan. Gustong makipagkita ng nanay, ng tunay na nanay sa kanya. Hindi ko alam kung paano yung gagawin ko kasi ang alam niya, ako yung mama niya. Kaya minsan pag siguro medyo palalakihin ka pa ng konti kasi mahirap ipaliwanag sa kanya. Daan-daan mo muna. Mahirap ipaliwanag sa kanya sa edad niya na 6 years old na yun nga na hindi Wala akong mo maisip na ano. na mama niya. Title. So, panoorin ko nga. May naisip na ako kanina, kalimutan ko. Ikaw mo na mag-ano. Sige po, comment po kayo. 2 viewers. Dami to. 4 million. Saka 4 million din yung nagtamsak. Hindi ko na. Nakaisa pala akong vlog na ini-edit. Mayroon pa tayong 3 na i-edited. Sana all may 3 vlog. Wala na din sila. Malaya lang ako. Wala na din sila. Ayan. Comment kayo. Inchong di. Ang hirap pala mag-ano ng pose. Pagawa. Ayun talaga kung mahilo. Sige mo destos. Mahirap maghanap buhay.
Parang sa nangyayari, may lesson ako na natutunan. Alam mo, naisip ko na kaagad yan eh. Abang-abang na lang kayo sa ano, ang mga susunod na purpose sa tubig na yan, kung bakit. Diba? Kasi di ba magdirisimban na. Kung halimbawa walang tao pala na handang gumastos. Kung walang taong handang gumastos, may mga tao din na walang gagastosin. Gets mo ba? Gets mo? Hindi ko maintindihan yung ano mo. Yung parang lesson doon sa... Low hits ako eh. Wala akong brain. Hindi, parang ano lang. Lesson na Joke lang. yun eh. Kung Lesson walang learned? taong... Anong lesson? Kung walang taong Yan ba yung handang... kinakain na iniihaw? Lechon? Kung walang taong handang gumastos, may mga taong wala din gagastos. Ganun. Ganun lang kasimple. Halimbawa, Sige. hindi ko sinasabi may pera parati. Oh, Pag halimbawa kung wala pala talagang tutulong. magpagawa, kung walang magpagawa ng ganyan, Ah, nagets ko na. gets mo? Kung walang magpapagawa ng pagpayo ng puso, walang income. Parang, Parang yung sinasabi mo kaya, no? Sa kanila, income D. siyempre si Kuya, ano extra niya. Oo, si income D. Ang layo kasi nung sinabi mo kanina. Malapit yun. Ay, sa kwento ko na wala ng tao. 1 million viewers low. Mag-isa talaga nakikinig ah. Huwag kang makinig. Solid viewers yun. Lahat naman sila solid viewers. Ayaw ko church na rin. Di pa. Green na, tanggalin na. Ayoko na mag-print. Ano mawala sila? Three viewers hello. Good evening eh. Good evening everyone. Parang ano, super big na. May sakit pala sa lula. Hindi nila maintindihan. Dahil pa maintindihan. Ano dapat? Wala. Hello po. Hirap mag-isip ng title. Yung tugma. Hello 3 viewers and dalawang nag-thumbs up. Yan. Habang ini-edit ko pa lang yung ating vlog, nag-live muna ako. Okay na? Okay pa no? Yan. Alam na kasi itong ginagamit kong pang-edit ay gusto ng sumuko. Gusto ng mag-sleep kasi lubat na siya. Pero gusto ko pang mag-edit kasi alas 8 pa lang. Alam na to. Charge mo ka doon sa Hindi. charger ko. Hindi. Mag-i-edit pa ako. Gagamitan natin to na mga pinagbabawal na technique. Yan. Reviewers hello, wala nagko-comment. Alam na. Gagamitan natin siya na
Kasi nandyan yung saksakan, malayo. Gagamitan natin ang pinagbabawal na technique. Bang nag-a-upload yun. Oo, nilalagay. Alam mo na to. Diba? Masaksak mo na to dyan. Kasi mag-i-edit ako. Oh, ma. Saksak mo, ma. Diba? Okay na yung cord. Dahan-dahan lang yung ano, ma. Kailangan kong mag-edit eh. Yan, nasira. Hindi masisira. Diba? Ako na yan. Ito yan. I-edit pa ako eh. Naantok ka na, matulog ka na. Tulog ka na. Ang 3 viewers alone. Ili, tama na yan, Ili. Matulog ka na. Tingnan mo. Ganda. Diba? Pero, 3 hours. Yung kanina yung naka-premiere ko. sarap mo ito, madami. Kuha naman. 4 viewers, hello po. Ito. Siyempre, shoutout kay yung mga laging supporters natin, mga nagko-comment sa mga vlog natin. Ano tawag ko? Nilimbong. Noel Limbo. Limbong. Shoutout po kay Sir Noel Limbong. Ganito na mo. Pero nasa nakalala. Buksin mo. Oh! Excuse. Busog. Shoutout. Patak-patak pa yung ulan. 4 viewers, hello. Walang nagbabasketball ngayon. Salamat sa laging sa mga supporters natin. Ang upload ko dito sa bahay tungkol sa paggawa ng water pump. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. May i-editin pa ako. Sigurado tansya ko nito makakapulog ako mga 8. Kasi nakakaisa pa lang ako. Isa pa lang. Baka mga 2. Mga 2 na to ma-i-edit ko. Matatapos. Sige lang. Bira lang. Wala naman. Ibang tutulong sa ating sarili. Hindi tayo lang. Yung live natin. Oh. Saan na ba yun? Ang puit. Hindi ko na mahanap tuloy. Mo dyan oh. Pero maliit. 500 yan. 500 liters yan. Malaki yan. Dari lang pinakamaliit. Malaki lang maliit. Ito ah. Ano ba ga? Yun na. Yun na yun. Ang mali. 500 Ano liters ba yan. mas malaki? Mahal yan sa lalong maliit. Ay, maliit yun. 500 liters yun. Ano na? Ano, 16. 16 plus. O, yan, 13.
13 yun, magkasing price lang ng isa. 13 din yun. Ano yan? 16? Adi ko lang madawag. Mahal yan, hindi yun ng 16. Malaki na yan. Kaya sa susunod na lang. Bukod ipon-ipon. That mo. Hindi natin persahin. Mag-persahin. 3 viewers. Tinan mo baka may nag-comment. Tinan mo baka may nag-comment. Makisulyo. Malaya lang ako. Malaya lang ako. Ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Malaya lang ako. Malaya lang ako. Ipagsisigawan ko. Mahal kita. Sana mahal mo rin ko. Oh, may isang pagkakataon na ikaw yung bintana. Mamaya, Ha? mamaya. Ay makapiling ko. Kilos mo, mga paglalambing, ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Ulan mo. 3 viewers, hello. Kahit dayain pa Bebe, yung cellphone ko, bebe. sipay hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako. Yan lang ba yung binili na yan? Nasa 400 and 1.4. For viewers, hello. Wala nang nagkukuha. Matinang maganda ka baga. Diba? Sabi nung nag-comment baga. Maganda pa rin kasi yung mukha mo. Kita mo nga. Eee. Eee. Antok ka na? Tulog na. Mamaya pa ako. Magpintuhan lang. Ay. Anong oras naman kahit ma-upload? Kailangan makahabol tayo. In-upload ko na nga. Kaya pagka ano ito, Pero yun ako. dito sa wifi natin. Nagamit na ito kanina. Di na. Bawal na. Pero Ganun. sa guide mo. Bawal na siya. Kasi apat-apat na oras lang siya. Sabi ni baby. Hindi nga lumalabas. Daily limit. Di ba? Ganyan yung limit. 5 viewers yung dumadami. Pero yung iba, tuloy-tuloy pa rin. Diba? May ano kasi dito, may free wifi. Kaso limit lang. Apat-apat oras lang. Per day. Per day. Tapos din ako kumukunik. Mabilis yung pag-upload din.
Ito kasi sa Starlink wifi ka? ko. Oh. Starlink ba yan? Yung Starlink. Tapos, ano, yung wifi, may wifi naman ako dito. Kaso, mahina. Pero kung magbubukas ng YouTube o kaya magpi-Facebook, okay siya. Pero pagdating sa uploading, wala. Magdamag. Ganito lang nito. Minsan, may time naman na malakas. Kaya yun, sabi ko sa kanya nung nakaraan, papakabit ako ng PLDT. Tapos pumunta dito yung PLDT. Natapat naman na sa bato ko. Nagtatrabaho. Hindi nagpakabit. Hindi kasi siya ano, Oo. hindi siya magandang, ay, Parang hindi maganda. Para sa akin, investment ang ganun. sabi ko sa iyo, magpakabit ka ng PLDT. Kasi ako yung nahihirapan. Pag mayroon tayo dito ng PLDT, dito sa bahay, kaka-upload ko agad ako. Tulad nito ng ulan, hindi naman ako makapunta doon kila mama. Doon kila ko lang kasi may PLDT doon kila mama. Mamaya, pagdating ng alas 12, pwede ka na mag-connect. Saan? Gagamitin ko na yun para sa bukas eh. Kasi may i-upload pa ko bukas. Para kasi ang bigat bitawan ng 1.5 per month. Huwag mong isipin kasi yung ganun. Siyempre, iisipin mo din yan. Ako naman ang babae. Ikaw yung magbabayad pero Hmm. magtutuusin baka lugi ka pa. Isipin yung lobby na yun. Kasi unang-una, ay wag na. Una ko magkwenta. Medyo maano kasi, medyo matumal pa ngayon. Mahirap mag-ano. Para sa akin lang. Para sa akin lang. Hindi magandang. Di ba? 6 viewers. Shoutout mo sila mo. Sa 6 viewers natin. Ikaw kasi nagbablog. Sa loob ng isang buwan, Oh. kumbaga parang ang ano lang natin, kung makapag-upload ka. No. Ikaw din mo yung isip. Eh, Gusto mo nga mag-ano. parang 1.5 per month. Hindi sa pagkukuripot. Pero, kuripot inaano talaga. ko kasi, nagbabase din ako sa income. Nagbabase din ako sa kita. Kaya, para sa akin, mabigat talaga. Kasi, tindahan, hindi ako makapag-ano eh. Wala akong ibang source of income na. Kaya medyo, Kailangan ko yun. Para madagdagan yung income mo eh. Kasi may pinaplano ko nga na business. Kailangan yun dun eh. may plano pero ang hirap ang hirap kasi nila. Lalo na pag ano. Basta, ayoko na mag-ano. Ano sarado na? Ano malamig eh. Parang walang nakatutok siya yung ano. Hindi nga ako nag-electric pa eh. Akin na. Ayoko na eh. Ako mag-electric ba? Kaya, ayun na. Pilipat ko? Oo. Electric fan. Sa akin. Tapos sarado mo yung bintana. Nag-uwi na kami. Nag-check natin ay well-coated. May viewers sila po. Tatawa ko dito sa edit ko. Ay, haba naman itong ano pala. Bakit ganun yun? Malamig na. Ay, nako. Haba naman natin. Pahinga mo ito, bigo. Matisoyo. Malamig.
Ha? Kahit hindi. For viewers, low. Salamat. Padun mo. Dito ka dyan. Habang nag-i-edit ako. Ano, i-out na natin. Ano, out na ba natin? May 4 viewers pa sa atin na ano eh. Na nanonood. Magkikwento yan sila. Pwede po kayo mag-comment at pwede rin po kayo magpakilala. Para makilala niyo ko. Makilala ko rin kayo. Silent viewers. Pero kilala ko yun. Sigurado. Paano pala? Ha? Siguro viewers natin. Viewers natin. Pwede ba yung makikilala kahit ano? Ha? Yan, baka dyan sila mama. Makikita yan? Yung sinananood. Oo. Wala pa ganun. Kita mo. Pero yung subscriber na nila, Subscriber, makikita mo yun. Kung sino yun. Yan. Anong oras na? 8:26. Gabi talaga, alas 3 na ako nakatulog. Grabe. Parang gusto kong maligo. Yung ano. Tapos bigla pa akong nagutom. Ginawa ko, kumain na lang ako ng biscuit dyan. Balang saan kumain ng kanin. Kaso pero pag kumain ako, baka di ako makatulog. Lalo. Tapos alas 3, mga bandang alas 6 na umaga nagising ako. 3 hours lang. Tapos umiga ulit ako. Mga 7, nagising na naman. Kaya lumipat na ako din sa inyo kasi dito ko natulog, nag-i-edit ako. Hindi sila matingayan. Kuya, akala ko magkagatas. Nagpagagatas ka na? Baby? Gatas ako? Gatas na. Ilan na? Ilan? 6 viewers yun, may nadagdag pa. Nak, dito ka. Hi ka sa kanila. Hi ka. Hi po. Hi po. Hello. Ay, sa magkamukha. Hello. Hindi ko to anak eh. Tinan nyo. Hindi ko siya anak. Anak ka ng mama mo. Pero mahal kita. Ilan pa ka na, Bete? Nanto ka na? Nakas ka na. Kung mag-sleep na may school pa bukas. Hapon na ako. Anak ka ng ina mo. Pero mahal kita. Maya ano? Kasi kami hapon. Ay, magkatas pa na, Bete. Ganun na. Hindi ko baso. Yan, kailangan natin seryoso ang editan. Eh, wala na nagbarado. 6 viewers. Wala na nagko-comment. Kumusta na yung ano mo? Kumusta yung subscriber mo? Na ano to? Ba't dalawang kagat to? Hili? Ma, nakita mo na yun, mama? Dalawang kagat to. Ano yan? Na ano nga yan? Ba't dalawang tusok yan? Ano yan, nakakagat yan ng lamok. Tapos sige niya ano. Ba't dalawa? Baka nakagat ka ng ano ah. Ayusin mo, dalawa kasi o timbang.
Pero kung hindi ka pinagkakanda. Kasi pag may nakikita ko sa kanya, tinatanong ko ano nangyari kasi tulad nung baby pa siya. Nakagat pala siya ng aso, di lang sabi sa amin. Tapos may sinat na. Saan? Saan ako nung? Baby ka pa, nung di pa tayo dito nakatira, dyan pa tayo sa Dito? paa mo, sa paa yun. Tapos buti na lang nakakapagsalita na siya. Tinanong ko kung anong nangyari sa paa niya. Sabi niya, kagat, aw. Alam ko na. Doon? Nagpa-inject kami, may ano na, may sinat na eh. Doon? Ulun pa tayo, baby ka pa. Kung nakakapagsalita ka na. Kasi nandito si Agatha, tapos ano ko Si siya. Robert Bolong, ano bang procedure operation ang gagawin sa ilong ng misis mo at anong nangyari sa ilong? Ano po yun? Polyps. Bali po yung polyps, ayan, parang laman sa ilong na lumalaki. Ganun po yun. Bali yung laman na yun, tatanggalin siya. Operahan, tatanggalin. Tapos yung polyps pala yun, kahit na-opera na, may tendency bumalik. Kasi nung dalaga pa nga siya, ay na-opera na siya dati ng polyps. Na-opera na siya dati ng polyps nung dalaga pa siya. 16 years old data yun, si Mrs. Tapos ngayon bumalik na nasa 31 na siya. Kaya nasa 16 years din bago bumalik yung polyps niya. Pabalik-balik pala yan. Hindi lang alam kung kailan. Kasi nung nangyari ka nakita ng doktor, dapat yung ipapagamot namin yung tenga niya. Kasi yung tenga niya, butas. Bali, butas yung eardrum ng asawa ko, yung tenga. Kasi nangyari naman nag-swimming kami. Napasukan ng tubig yung tenga niya. Tapos nagsugat, kinalkan niya ng kinalkan, yung nabutas yung eardrum. Pag-check up dun sa hospital, sa PGH, kasi alas magkano yan yung ilong sa tenga. Napansin nung doktor dun sa PGH na bumalik yung polyps niya. Kasi may record na siya dun eh. Kasi dati na siyang na-operahan doon. Kaya nag-decide yung doktor na unahin na operahan yung ilong niya bago yung tenga. Kasi pag nagkaroon siya ng sipon, pwedeng lumabas yung sipon niya doon sa tenga. Pero di pa naman. Kaya nang naging desisyon ng doktor, uunahin muna yung ilong bago yung tenga. Kaya yun, halos 1 year na kami pabalik-balik sa PGH. Naghihintay pa rin kung kailan. Halimbawa, ma-opera niya siya sa polyps niya sa ilong, babalik pa rin sa PGH kasi isusunod naman yung tenga niya. Kaya malaki pang gamutan na mangyayari. Pero sa kanya, pagbalik namin sa October, may sana may schedule na. Madami ng gastos. Ngayon, nung nagpamaynila kami, yung naubos namin, hindi naman sa pero may kwento ko na. Yung naubos namin kada punta ron, yung 5K kulang. Yung 5K na nagastos namin mag-asawa. Kasi pamasahe pa lang, 950 bawat isa. Hindi naman 5K. Sobra naman. Oo. Ako hindi. Ako yung mayawak ng magkano yung hawak mo na pera? Ang balikan natin kung 950 plus 950, 1.8 plus 1.8. Oo. Nasa 3... Oo. 3,000. Oo na. Nasa 5K niya. Nakikanoan ka, ako yung alam ko yung nagastos natin. Ano na 5K nga, kaya't nga yung 5K kada punta ron. Buti na lang, lagi ko... Pero nakaraan ka lang sumama. Kaya nga. Pero nung kasi parati ako lang. Kaya nga ganun. Kaya buti na Kasi di parang talaga... nakita niya kung ano yung sitwasyon na ginagawa ko. Hindi ako nagpapaubos talaga ng ng pera ng mga paipit-ipit na pera. Nakita niya kung Kasi paano pumunta doon na matulog sa pilahan. kumbaga di ko sinasagad talaga na maubusan. Kasi pag may ganyan mga biglaan, may huhugutin tayo. Ganun yung diskarte ko dun. Nakita niya kung paano tumakbo.
takbuhan. Okay lang yan. Dinala, nung last na check up ko, pumunta kami doon, bumiyay kami alas 12. Alas Ganun. 12 ng hating gabi. Diyan lang naman kami sa Santa Mesa, pero tinatry ko talaga kasi mauna. Talaga. Kasi pagdating na rin, pangilan tayo. Basta binilang ko doon, 15. Pag 15 tayo. Oo, pang Ano 15. pa kami nun ha, dumating tayo alauna. 1:30. Alauna. Basta mo Kasi ganun. medyo, Hindi ko naman ganun, nasa may vlog. nilakad pa kasi Nasa tayo. vlog naman yun. Naglakad Nakalagpas tayo. Tapos sa kalagpas Dapat kami. yung bababaan natin, bandang ano Paura. lang, paura. Sa Paura na. Naibaba tayo May dun na baba sa ka. PUP. Sobrang Ay, bilis kasi sa ng UP jeep. na. Nasa UP. Hindi, nasa harap na talaga ng PGH, yung PGH mismo. exit. Hindi, yung pinakang Exit hospital talaga. Mm. Eh, Yun lang ang dun ginagawa. sa Dapat Paura Paura kasi lang. nag-check up eh. Mm. Yung Tapos, sobrang bilis ng jeep, hindi ko na malayan. Ay, hindi sinabi ng jeep. Ay, syempre may tapos kalayo. nagkagulo sa ano. Kagulo dun sa... Basahin mo ma. Ang labo kasi. Basahin mo na kasi. Kaya palagi. 7 viewers hello. Ano nga parang ito ba tinatouch? Ano masakit ang ulo kasi yung bayo ko may problems sa tenga at laging masakit ang ulo palagi. Oo, yun po. Kaya laging nakikita yung ulo niya. Ano? Ang tagalang. Gagaling din yan. Ano lang. Pray lang. Kaya nga tayo ano. Kasi saan naman natin gagastusin yung pera. Kaya nga tayo may pera para gastusin yun. Sinusunod ko yung ano, tapos nagsinisakit, tapos nag-aaway, tapos pinalik ko. Diba, October o may ano pa. August, September, October. May 2 buwan pa ako para makapag-ipon na naman para dadalhin namin. Mayroong daliyahan pa. Ganon. Tapos gawin sa atin ng isa, tapos yung At tsaga-tsaga lang. si Amber, tapos kanila. Siyempre maraming salamat sa inyo sa mga viewers talaga po. Ulit pero sinasabi, thank you sa mga viewers kasi dahil sa inyo, kung wala kayo, wala rin tayong revenue na papasok sa aking account. Kaya nagkakaroon tayo ng panggastos kasi dahil sa tulong nyo sa panonood ng mga vlog ko. Tapos kung wala akong namang manonood, wala tayong kikitain. Dahil yun sa kanya. Sabi ko nga, pag magaling na siya, makaipon ako Kapatay mo na yung ilaw doon. makaipon ako ng puhunan. Yun, balik kami sa business. Partner kami ulit ng business. Ngayon nga, di ko pa ako nakakapamilya dyan sa tindahan ko. Wala siyang laman ngayon kasi yun nga, yung ano natin, yung puhunan ay nakasama dun sa nagastos namin dun sa Maynila. Yung puhunan ko dyan. Yung cellphone ko lang ba? Kaya nag-aantay pa ako ng sahod. Pagka sahod ko, yung sahod ko, ilalagay ko naman dyan. Ganun lang ng paikot-ikot lang. Para uling-uling. Para uling-uling lang tayo. Nagastos namin. Basta lagpas 5K yun. Yung naubos. Okay lang yun. Okay yan. Tapos yun, sa mga nagko-comment naman na, yun, nababasa ko naman po lahat ng mga comment. Na may mga nagsasuggest na, humingi raw ako ng tulong sa mga sponsor. Tapos ganito, ganyan. Ayaw ko po na, ayaw ko manghingi. Pero kung may tutulong, ba't di natin tatanggapin? Pero ako yung manghingi, ayaw ko. Kakahiya yun. Nung panonood lang po ng Oo. vlogs, okay na po. Panoorin nyo lang yung vlog ko. Malaking tulong na yun. Oo. Kahit nahihirapan na ako, yun talaga yung kahit mahirap. Pero kung manghingi, ayaw ko. Hindi ako nanghihingi. Pero kusang loob na magbigay, tatanggipin ko. Ganun. Pero hindi. Mahirap. Nakapatay mo yung Mahirap manghingi. Akin na yan. Ang importante lang sa akin, yung sa akin lang, basta di lang ako umupo ng maghapon, gumalaw ako, magkakaroon ako ng panggasto sa kanya. Maghapon.
Sir Junjun Bermundo, hello po. Shout out paring Jason, watching from Cubao. Tiis, tiis, malaline up din yan. Misis mo sa PGS para ma-operahan. Opo. Taga Cubao pala si Sir Junjun. Galing pa lang po ako dyan sa Cubao nung nakaraan. Kasi dyan kami sumakay ng super lines. Ang hirap na pala sumakay. Hirap mag Amo, Alamid Striker. Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Amo. Hindi naman siguro mahirap, maano na ni bago lang kami. Hindi mahirap, talagang mahirap na kasi yung jeep, galing tayo ng Kamisa, yung jeep hanggang lang. EDSA. Doon lang talaga yun. O, EDSA. Iikot na yun. O. Doon lang sila abot. Yung super lines, doon banda sa kabilang EDSA. Napakalayo ka. Sabi ko sa kanya, nung di pa kami umalas doon sa Lamisa, ako na lang tayo, mag-PTX na lang tayo. Kasi doon sa PTX, pagdating mo doon ka mismo talaga iinto sa loob ng PTX. Tapos, So, ganun di din pa yung mainit. mangyayari kasi sasakay papuntang Quiapo. Tapos tatawid ulit doon. Tapos sasakay ka pa ng bus. Pero mas madali din. Hindi mo kasi naiintindihan yung gusto mong sabihin. Ayaw mo nang Pagsakay natin dun sa may Don Bosco, baba tayo kaya po. Kung kailang ng lalakarin, sasakay na tayo ng PTX. Doon na mismo sa loob ng PTX. Kaysa dun sa Cubao, yung nilakad natin napakalayo. Ang init pa. Tapos may bit-bit pa tayo. Aji, amo talaga. Yun, shoutout kay Aji. Amo, kamusta si Ton? Nag-i-edit ako. Edit tayo. Gumamit sila. 10 million viewers low at sa 3 nagtamsak. Kuno ko pa yan sabi. Madali na. Pakatapos dito sa pinapagawa namin sa bahay, pupunta na ako dyan. Kasi siyempre pag tuloy-tuloy na yung pag okay na, pwede na akong mag-stay na ulit dyan. Kasi may hindi na mahirapan yung asawa ko. Hindi na mag-iigib-igib. Yun lang naman yung problema dito kasi sa sa pagkain mayroon naman. May bigas naman. Yun lang yung tubig talaga. Para di siya nag-iigib. Kahit di na ako umuwi. Kasi yun nga, di na siya magbubuhat-buhat. Kumbaga makakagalaw-galaw na ng maayos. May yun talaga yung purpose, pinaka-purpose yan sa na yan. Kasi magdi-December na, magpipista na dito sa amin, malakas na naman yung business. Nagbabalak ko na parang ibalik ko yung dati. Pag pag na-opera na siya, pag okay na, ibalik ko yung dati na nagluluto kami nagtitinda ko ng balot, nagpiprito ko ng manok, fishball, kikyam, tapos may mga barbecue ko dati. Parang gusto kong ibalik eh. Pag dyan may tubig na ako kasi lalagyan ko ng gripo dito sa malapit sa tindahan, hindi na yung patakbo-takbo pupunta rin sa Tapos parang gusto ko magpalagay ng papaabangan ko. Si Sales pupunta dyan sa sa tindahan, lababong maliit. Tapos dati nagluluto pa kami ng luglog. Yung mami. Kuya Albert Ranulo. Evening doll, nood ako kanina sa vlog mo. Vlog mo sa gripo mo na vlog. Di lang ako nagkukulit sa mga vlog mo. Okay lang po. Mga vlog mo. Dol at katapos ka lang nanood sa live ni Kusina. Dol daming palipad sigurado. Graduate si Kusina. Ganun po. Yun. Thank you po sa
mga ano natin, mga viewers at sa mga sponsor na patuloy na sumusuporta sa mga nakasama sa challenge, kila Kusina, kila Parson. Maraming salamat po sa suporta niyo sa mga nagpapalipad para ano, makagraduate sila sa challenge nila. Thank you po sa mga sponsor, siyempre sa mga viewers din po na sumusuporta sa Team Pahaway. Yan. Nung nakaraan, yung challenge kasama si Kuya Gatcho, nagpangalawa si Kuya Gatcho. Tapos sumunod na si Kuya Noli, nag-first si Kuya Noli. Yun ngayon naman sila Parson at si Kusina. Yun. Go lang ng go. Upload, live. Siyempre, yun nga. Salamat sa mga ano natin. Supporters na mga sponsor. Wala ito nagpapalipad. Yan, edit. Ma, basahin mo, ma. Tapos, ano ka. Comment. Sa mga nagpo-comment. Bakit ngayon mo lang natagpuan ang isang katulad mo? Sana noon pa kita nakilala. Sana noon pa lang. Yes. Yes. Ng puso ay malalim. Pakibasa, ma. Ha? Pakibasa. Bukas na lang kita. Ay, nako. Hit viewers, hello. Mama. Ba't nahihirapan akong mag-edit? Asan na ba yun? Ay, ito. Ayan po, dito na kami. Bakit? Six viewers. Tanim kami. Kasi ako naman is nagtanim kami ng mangrove. Sa mangrove. 7 viewers, hello po. Bakit hindi mo ka naman ano ko pa? Baby ko pa ako. Diba? Naaalala mo pa ba? Ang yun, nawala tayo ng signal. At viewers, hello po. Pasensya na nawawala na ako ng signal. Kailangan natin magtiyaga, mag-edit. Para may pang-upload tayo. More upload, more revenue. Kasi pag di tayo mag-upload, wala tayong kikitain. Grabe, naulan ng kami kanina nila Kuya Tugsok.
Yun sa ginagawa namin. Gawa ng gripo. Lakas ng ulan. Wala ng 16,300. Yung mabayaran natin. Yung maya-maya mag-out na tayo. Pag nag-loading pa yung ating live. 5 million viewers, hello. Tapos na mag ano. Daming nanonood ah. Bisitahin natin yung ina-upload. Baka na-upload na. Ay, naku. Bakit ikaw nagdadala mo siya? Kasi wala po. Kanina pati 12% pa lang. Anong oras na? Gusto ko sana pumunta doon nung mag-upload ako. Kaso may mga umiinom doon. Sigurado. Saglit lang sana to. Kaso may mga umiinom kasi doon. Doon sa pag-uploadan. Hindi ako makaka-edit, sigurado. Bukas na lang siguro ito i-upload. Kaya pa sana to, kagabi nga nakahabol pa ako, naka-upload ako kagabi. Alas 10:30 na. Six viewers sa loob po. Oh. Ilalim. Ilalim na lang. Maalag. Yan, yan. Chirik mo. O yan. Chirik mo din. Nakakatuwa si Enzo, hindi nakasama talaga eh. Chirik mo din. Sure na. Okay na. Ayusin mo. Kuya. Pinag-jurad yung dalawa kanina eh. Si Kuya Tugsok saka si Entong Big. Alam mo may warranty yun? Tanungin mo may warranty. Wala. Ayusin mo. Ano yun? Ayun, gatigan na. Nung wala ka pa na. Yung dalaga pa si mama mo dyan. Ito na, sino to? Ito na, ito. Sino yun na? Akin na, ipasa mo nga sa isip mo, tapos isim ka kaya ano. Ito ah. Dali na, yung gawan ko. Ito ah. Isin mo ka na po. Isin mo. Isin mo. Huwag lang isin. Isin mo ka na po. Isin mo. Nagkasakit ako po yun. Kasi kinunong. Si Andro. Hello po. Yung kay Andro. Yan. Yung mga sa turog na nagkataon. Wala po masya ko. Listen po sa akin, ma. Listen mo sa akin. Dalaga na yan. Yan ang tumbo. Yan, sino yan? Listen mo lang sa akin, ano? Tinanong mo may warranty?
ayan. Tapos Lumalalim ng gabi, ngunit wala ka sa aking tabi. Pilit kong nilalabanan ang nakaraan. Kahit di man tayo, sana'y maalaala mo ang pag-ibig kong ito. Pakinggan mo, kahit di na tayo, sana'y maalaala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo ang ibig kong ito. Alam mo, kung hindi ka, pero walang magagawa. Kung anong kaya aking dalawa, kahit di na pakinggan mo ang ituan. Kahit di na tayo, sana'y maalaala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo ang tibok ng puso ko. Ang pangalan mo, dilim. So, kahit di na tayo, sana'y alaala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo ang awitin kong ito. Ang pangalan mo, kahit na tayo, malalim na ang labi, ngunit wala ka sa aking tabi. Aalala mo pa ba? Ayan, ini-edit ko na yung mga nakasalamuhan natin, mga viewers natin kanina. Mapapanood nyo na to. Sabi ko sa kanila mag-comment sila. Kasi may mga humingi ng mga sticker. Comment ka ako kayo para makilala ko kayo. Para ma-shoutout. Alin mo? Bakit ba? Doon sa Kung ikaw, kung ikaw akin, dito ka sa aking tabi. Umiyakap at mapaaraw at gabi. Aaminin ko na rin, ako'y may pagtingin. Masyadong maningin. Hey, wala naman akong masamang intensyon sa'yo. Nais ko lang naman ay ang atensyon mo. Ito na ang iyong kaligayahan, hindi na magbabago magpakailanman. Nais ko mapatunayan lang damdamin ko para sa'yo. Gagawin ang lahat, mapatunayan lang kung ika'y akin. Dito ka sa aking tabi, nais kong mayakap pa, mapaaraw at gabi. At sabihin ko lagi, ako'y may patingin, huwag masyadong hingin.
Hey, wala naman akong masamang intensyon sa'yo. Oh, nais ko lang naman kunting atensyon mo. Ang tanging hangad ko lang ang iyong kaligayahan. Di na magbabago magpakailanman. Oh, 6 viewers. Lupit long 6 viewers natin. Talagang nakasubaybay. Bahuwadan Adanay Bahuwadan Adanay Bahuwadan Adanay Dito lang siguro. Siguro humalik pa. Bahuwadan Adanay Muslim living together in Jerusalem. I am Salam alaikum. In the city. Tay uli ay munanay. Kaming duwara diri sa balay. Walay makaalalay. Tay uli ay munanay. Kaming duwara diri sa balay. Walang makaalalay. Ikaw ang kalibutan. Sa imong uban-uban. Na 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 na. Unsa man gyud. Antok na ako. Pangalawang vlog. Meron pa tayong isa. Dalawa pa. Atin ko yun eh. Ma, tingnan mo nga muna yung live ko, ma. Ilan? Tingnan mo muna yung live. Aray ko. Ito pa sinang pa po ah. Ano? Ano oras na? Guys, laon. Dahil Patulogin ko na si baby. O sige na. Mag-out. Ayan po. 8 viewers. Ay, 7 viewers. Papalo ka sa TikTok. TikTok. Yung ako ka TikTok. Follow ka sa TikTok. O, ikaw na sabi. Follow ang account mo eh. Hindi kita pinapalo. Sila nga sinasabihan nyo na i-follow ko sa TikTok. Tapos ikaw nga, hindi nga kita follow. Follow nyo si... Hindi ko nga rin friends sa Facebook eh. Friends nyo din sa Facebook. Ayoko i-friend siya. Bidla ko nga yun. Oh, Hindi ako masyado sa Facebook. Hindi ako nag-Facebook po. Kaya kung may naghahanap po sa akin sa Facebook. May nabalitaan ako may naghanap daw sa akin. shout out mo siya. Shout out sa'yo kung sino ka. Mahanap mo ko pero di mo ako makakausap. Shout out sa'yo. Kasi ano eh, hindi ako Hindi siya nag-entertain. Hindi naman, hindi ako nag-Facebook eh. Nanonood lang ako sa TikTok.
Pero wala akong TikTok. Ano yung mga yung account ko na yun, tapos alam mo yung mga iba kong vlogs sa ano, TikTok Kaya nga, para para sinasabihan ko ayusin niya yung ano. hindi ko na nga yung mga tingnan mo I-cut na. mo lang, ipuputol mo lang sa intro Hindi, lang. ikaw na lang I-intro gumawa mo sa nun. TikTok. Kasi ikaw yung may alam. Di ba may TikTok baga kasi doon? Nasa TikTok mo. Hindi ko na yung, Nakakapag-post mo ka sa TikTok. hindi ko na yung masikaso. Doon nakakapag-post ka. Wala na lang. Na-upload mo na-upload ko. Yung laman ng TikTok ko mga ano, mga luto. Ako kasi Mga kala. lutong bahay. Yung TikTok niya kasi matagal na yun, hindi niya lang na ano, naasikaso. TikTok. Mag-ano ko na pa lang. Yung mga affiliate. O follow niyo po ako sa TikTok. Hindi, sara account mo. Di ba dyan may TikTok? Diyan, sa mga gamit. Buksan mo kasi dyan. Parang Jason TV sa TikTok. Pwede ba yun sabihin? Sinabi mo na eh. Kasi natin ka na nga pala. Wala ka maano kang bayo eh. Sa TikTok po, try nyo hanapin. Parang Jason TV. Ibig sabihin mo. Ano dyan mga May gusto kong panoodin eh, yung mga ano, Ang balat agad yung dalawa. mga cover band. Kasi ano na. Good night po. Babalik ako. Papatulog muna ako. Nang bumalik. Yung dalawa. Kaya lang mo tayo. Kasi ano na. 146. Me? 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 Yung nga. Mala mo sa Me? ano. Kaya na kami sa Maya. labas. Kasi yung pera na dala. Kinapos. Kagad lang. Once a man good. Ma, agpo kita kape, ma? May kape tayo? Alas 2 na. Ganito ginagawa ko lagi. Ito yung ano ng vlogger. Kaya tinatawanan na nila ako ng mga Kala ko. barkada ko dito kasi laki na ng tiyan. Ito. Laki na. Wala na exercise. Hindi na ako nakakatakbo-takbo. Tapos ito, pag nag-i-edit ako, nakakaramdam ako ng antok. Tapos pag tapos na ako mag-edit, nakahiga na ako. Hindi ako makatulog. Hirap matulog. Kaya sabi ko sa asawa ko, may ano din, kumuha ko ng alak dyan sa tindahan. Mamaya paka-edit ko, mag-chat lang ako na may kunti. Pampatulog ko lang. Ako lang naman dito sa loob. Dito lang ako sa bahay. Tatagayin ko mamaya Mag-alas 2 na. para makatulog kagad ako. Kala. Kasi kagabi natapos akong mag-edit mga 2:30. Tapos alas 3 na di pa ako nakakatulog. Ako, magtatawag pa ulit ako. Di ko, tapon ko na sana yung pagkain. Tapon ko na sana yung pagkain eh. Nakatatlong tawag na eh. Yung tawag mga. Dito naman kami sa loob. G, tagay-tagay G. Nakatulog pa yung mga ginakal natin. Sabi nila, ang sa ulan ko, hindi natin ito. Kaya ka na natin. Ako pa, sulit sa akin. 5 viewers, hello po. Oh, lagpas na pala tayo isang oras na naka-live. 5 million viewers.
baka may ano, comment. Tingnan nyo kanina, nasa 2 oras na yung ina-upload ko hanggang ngayon, hindi pa rin ma-upload. Kasi nagsimula ako nag-live, ano, ini-export ko pa lang siya. Tapos in-upload ko na. Hanggang ngayon wala pa. Kasi bala ko sana habang ilalib ako. Pag na-upload ko na siya, i-upload ko. Wala pa. Ito pa rin, oh. Uploading. Oh. Di kasi kita. Oh. Nasa 21% pa lang siya. Uploading. Meron mo sang ano, magdadalawang oras na yun. Kasi 2 oras na tayo. Magdadalawang oras na akong nakalive. Kaya dito ako na natatagalan. Matagal na nga yung pag-edit. Matagal pa yung pag-upload. Di naman ako makalabas para mag-upload kasi kung pupunta pa sa bahay, umuulan. Pupunta naman ako dun sa pinapaki-uploadan ko dyan. May mga umiinom. Bukas na lang to. Gising na lang maaga. Punta ko dun kila Pula, dun kila Mama. Para ma-upload ko siya. Shoutout dyan lahat sa ano, sila Ate Mayang, Ate Bidang. Shoutout po sa inyo dyan sa site. Yan sa bato. Shoutout. Ladugong sa Radji. Shoutout sa inyong lahat. Kuya Bobby. Yun. Export na tayo. Ay, salamat. Tapos din, ano, may ano pa tayo. Ayan. Export. Haba ng charger ko, anong cord ko. In-order ko to sa ano. Pero original siya. In-order ko to mismo sa TikTok. Napakahaba niya. Mga nasa 2 metro siya. Pang ano talaga, pang edit. Nasa ano, nasa kulang-kulang 600 pesos. 500 plus siya. Pero original siya. Kasi ito ginagamit kong pinsan ko dun sa Paranaque. Nakita ko na ganito. Kasi mga nag-games sila eh. Mga nag-games. Inaalbor ko yung ganito nila. Sabi niya, Kuya Jason, mahal to. Tapos wala pa akong wala pa akong pang palit. Kung gusto mo may pera kay order na lang kita. Tapos binigay sa akin yung link. Pina-order ko sa asawa ko. Mahal talaga. Kasi di niya sinabi kung magkano. Basta mahal, sabi niya. Umorder ka na lang. Nasa 500 plus. Kulang-kulang 600. Cord lang yun. Mahal. Pero okay, kasi pag ganito na malayo yung saksakan, nagagamit siya. Tapos fast charger. Kasi yung ano, pag order po kayo ng ano, ng cord, tingnan nyo yung watts. Ito 100 watts to eh. Yung cord pa lang yun. Tapos dapat magkatugma sila sa ano, sa adapter. Para maging fast charger talaga. Export. Isip na naman tayo kung ano yung magandang title natin. Uyat na. Ayan, mag-out muna tayo. Salamat po sa 5 viewers at saka sa 5 viewers na nag-thumbs up. At yun,
thank you kasi simula pag on ko nung live, nandyan kayo, di kayo bumitiw sa panunood ng aking live. Maraming salamat po sa inyo dyan. Mga silent viewers natin, thank you po sa inyo. I love you. Kung sino man kayong nanood ng mga vlog ko, mga silent viewers, I love you po sa inyo lahat. Yun. Bye-bye. Thank you. Mag-ano muna tayo, mag-out.